Lopez, Quezon. Petron. So, maulan pala dito. Ganda ng panahon natin pagkagaling natin ng Pasig. Ngayon, inabot na tayo ng konting pagulan sa Gumacan, then Lopez, Quezon. Although nagliwanag naman yung panahon. Sabaw pala dito. Ay, lumalakas na naman. Kakape muna kami. May total truck ban sa Lopez Town proper. Total truck ban. Ay, shout out. Kape muna tayo. Dahil ulit tayo. Inabot lang tayo ng ulan dito sa may Lopez, Quezon. Petron. Ano magkapote kasi maghapon na tayo sa araw. Ay nakailang oras na tayo sa biyahe, mababasa. Oy, may trigger star shoutout. Adventure, kumusta mga Dan Idol? Pop, so far dumaan kasi kami ng San Pablo, okay naman. Medyo naka-encounter lang tayo ng medyo pangit na kalsada dito sa may Gumaca, Quezon, tsaka Atimonan, Quezon. Dito pa lang tayo sa Lopez. Ayan, medyo masabaw. Kape muna tayo. So far okay naman, Paps. Okay naman. Okay naman. Ewan ko lang dito sa may bandang Lopez, saka dito sa may bandang Calawag. Alex Pelsa. Oy, shout out. Musta panahon dyan sa Bicol natin? Wala, masabaw pala. Sa Manila, walang ulan eh. 6 viewers natin, shoutout, kape muna tayo. Hindi ko alam kung anong lugar to dito sa may Lopez, yung may Petron dito. Doon ng ano natin, punta. Pero patila muna kami dito, tsaka kape. Cloudy, dito, ay salamat Pops dito, ano, maulan pala dito sa may parting ano, Lopez. Siguro hanggang Calawag na to. Oy, 16 viewers natin, shoutout sa inyo. Shoutout sa inyo, kape muna tayo. Masabaw ang biyahe natin. Akala ko ayos yung panahon kasi wala ng low pressure. Ihalaga natin. Oy, 21 viewers natin, shoutout. Kape muna tayo, dito tayo sa may Lopez, Quezon. Masabaw na biyahe natin ngayon. Okay, ito mga nakatinda rito. Kape muna tayo, kape. Mga kasabahan tayo sa biyahe dyan. Ingat kayo, ingat. Shoutout sa inyo, shoutout. Update tayo kasi maraming uuwi ng ano ng Peña Francia Fiesta ngayong darating na September, kaya mag-update muna tayo ng mga dadaanan natin. Tuwing hapon ulan sa Kamsor. Wala nga dito sa Lopez. Magkakapote na kami kaya lang papahinga ko muna yung kamay ko. At mula Manila, mula Pasig, maganda panahon. Hanggang Timonan. Dito na kami sa may Gumaca, inabot ng Pagambon. Hindi ko lang alam kung anong barangay ito dito sa Lopez. Pero malapit na sa may sentro to eh. Yung Petron dito sa may Lopez. Mukhang maliligo na naman tayo na wala sa oras. Shoutout sa inyo. Kapote lang kami, tapos tuloy na kami. Shoutout.